Lito ako noon sa iba't ibang klase ng mga advice na makikita mo sa mga libro, sa mga iba't ibang klaseng tao, sa internet. Kahit pa lahat ng mga advices na yon about sa buhay o sa negosyo, eh gumalabas na tama. Walang mali sa iba't ibang klase ng payo. Pero may hindi ako maintindihan na bagay kung bakit karamihan ay hindi naman akma. Sa karamihan o sa estado ng buhay ko noon, eh hindi tugma para sa akin. Merong isang klase ng advice na hindi mo makikita sa internet o sasabihin sa'yo ng ibang tao. At yun yung na ko. So, solo sa aking buhay. At yun yung ang bawat advice eh para yan sa iba't ibang time frame ng iyong buhay. Wala makapagsabi sa'yo na kung yung advice na naririnig mo o sinasabi sa iyo ng ibang tao eh para ba sa iyo yan ngayon mismo sa buhay mo. Ang pinapaliwanag ko eh marami kang advice na naririnig ngayon o mababasa na totoo, tama at magagamit mo ngunit hindi para sa iyo ngayon. Maaring sa future or maaring nakalipas na sa buhay mo pero hindi para sa iyo ngayon. Ngayon gusto ko iba ibahagi sa inyo mga kasosyo yung tatlong plano sa buhay natin na kailangan nating buuin at pagduktong-duktongin nang sa ganun eh yung mga advice na naririnig mo eh alam mo na kung saan doon ilalagay Nadiskubre ko personal sa aking buhay lalo na kung galing ka din sa pinanggalingan ko na galing tayo sa normal na pamilya normal ang mundong mga ginagalawan kinakailangan natin ng tatlong klase ng plano hindi isang plano kung di tatlong klase ng plano at ang bawat plano na yan ay direktang nakaugnay kung nasang antas ka na ng buhay mo ngayon. Hindi to tungkol sa kung anong edad mo na ngayon o ano nang narating mo, hindi doon. Basta kung anong antas mo na sa pagtupad mo ng iyong mga pangarap. Kaya maraming lito tulad ko noon at maraming hindi nakakaalis sa antas ng buhay nila ngayon dahil nabubuhay lang sila dun sa isang plan ng kanilang buhay. Hindi nila nagagawang itawid yung una nilang plano papunta dun sa pangalawang plano at higit sa lahat papunta doon sa ikatlong plano nila sa kanilang buhay. Karamihan sa atin, wala tayong grasp na ang buhay ay kung paano pagduktong-duktongin yung tatlong plano na yun. Dahil kung ang alam mo lang ay eh, yung isang klase ng plano, mapapaku ka dyan. At kung ang alam mo lang ay eh, yung isang klase ng plano na nasa dulo, hirap na hirap ka namang makarating dyan. Ngayon, it takes three plans, life plans, na ibabahagi ko nga sa inyo na personal kong ginagamit sa buhay ko kung paano ko tahakin na pa rin ang aking mga personal na pangarap. Linawin ko lang po mga kasosyo, hindi po ito tungkol sa business plan. Hindi to plano ng negosyo, hindi. Life plan po ito. Hindi to insurance plan, hindi yon. Plano ko, plano mo sa iyong buhay kung paano ka makakarating doon kung galing ka dito. At pag naintindihan mo to, lahat ng advice na maririnig mo, alam mo na kung saan plano ng buhay mo ito ilalagay. At alam mo na kung hindi para sa iyo ang advice na naririnig mo ngayon, at kung para pa ito sa future mo. At hindi pa para sa iyo ngayon na gamitin. Para tunay na magtagumpay o yumaman kung yan ang gusto mo, ito yung tatlong planong dapat mong buuin mga kasosyo. Ang unang plano o plan 1 o tinatawag kong pangkain plan. Pangalawang plano o plan 2 ay yung tinatawag kong pang-free time plan. At yung ikatlong plano ay yung tinatawag kong change the world plan. Basically, mga kasosyo, yung plan 1, eh, ito yung plano mo sa buhay mo na hindi ka dapat pwedeng wala nito. Dahil ito yung essential. Ito yung plano mo, diskarte mo na kahit anong mangyari, may pangkain ka, may matutuluyan ka, may panggastos ka. Tulad ko noon, nagmamadali ako dun sa plan 3 na change the world plan. Pero kung wala kang pangkain at dumiretso ka kagad doon kung paano baguhin ang mundo o magkaroon ng impact sa mundo, mamamatay din tayong gutom dyan. Ang sikreto, kailangan nating establish yung plan 1 natin. Yung pangkain plan. Anong plan mo sa buhay mo para kahit anong mangyari may makakain ka, may panggastos ka, may bahay ka, may pangsustento ka. Hindi pwedeng pangarap-pangarap lang kagad. Kung ano yung plano mo sa plan 1 para may pangkain ka kahit anong mangyari, e eh kaduktong yan ng iyong plan 2 which is pang free time plan. Yung plan 2, ito yung plano mo sa buhay mo mga kasosyo. Na kahit wala kang trabahuin, e eh may pumapasok na pera sa'yo. Hindi ito tungkol sa passive income. Tungkol ito sa kakayanan mong gawin ng mga bagay na mga bigla ang dumating sa harapan mo. O yung mga opportunity once in a lifetime o mga biglaan. Dahil kung hindi ka malaya sa iyong buhay, hindi mo mawo-work yung mga opportunity na yon. Karamihan sa atin, meron tayong pangkain plan. May mga trabaho tayo, employed tayo, may consistent tayong pumapasok na kinsena sa katapusan. Ang problema sa bagay na yan, kapag nanatili lang sa utak mo ang plan one o pangkain plan at hindi mo win-work kung paano makaalis dyan, pero pag umalis ka ay eh, kumikita ka pa rin, hindi mo siya nagawang negosyo o business na umaandar mag-isa kahit wala ka, hindi ka magkakaroon karoon ng free time. Free time na kailangan mo para ma-reinvest mo yung oras mo at yung pera mo na doon sa ikatlong plano na which is yung plan 3 na to change the world plan. To change the world plan, ito yung mission mo sa buhay kung ba't ka nandito. Kinakailangan mo ng consistent na pera para hindi ka-stress sa pagtupad na mapangarap mo at kailangan mo ng malayang oras para i-execute yung mga dapat mong trabahuin sa plan 3 which is yung change the world plan. Mahirap na trabaho doon sa plan 3 kung paano ka magkakaroon ng impact sa mundo na ito. It takes everything on you kaya lahat ng perang kikitain mo at lahat ng sobra mong oras, hindi mo yan ipang bibitch, hindi mo yan pang titrip around the world, hindi mo yan pang bibili ng mga mabibilis na kotse na pang iayabang mo lang. Kailangan mo lahat yan para ma reinvest ng ma reinvest hanggang makarating ka doon sa plan tree. Yung may chance ka ng lumaban para mabago yung mga mali sa sistema sa panahon na to. Ito yung nakakalitong parte sa ating buhay. Marami tayong naririnig ng na mga advices na tama pero mali sa kasalukuyan mong sitwasyon ngayon. May mga plano na tungkol sa pagbibisnes pero realidad mo sa buhay mo? Wala kang pangkain. May mga advice kung paano kakikita ng malaki? Kahit milyon-milyon pa yan, kung hindi yan magbibigay sa'yo ng libreng oras para magkaroon ng chance na i-work out yung plan tree, eh tatanda ka rin naman ding trabaho lang ng trabaho. Walang masama doon, pero hindi ka magkakaroon ng chance na magampanan yung mission mo sa buhay. Ngayon, isip-isipin mo kung nasang plano ka dapat mag-focus ngayon sa buhay mo. Kung sa plan 1, ma-establish yung pangkain mo, pang-essential na panggastos mo. Dahil paano ka magsisimula ng negosyo o ng isang sistemang umaandar kahit wala ka, eh kung sa simula pa lang, eh wala kang abilidad na may value sa iba. Paano mo i-scale yan? At kung sa usapin natin dito mga kasosyo na nagsisimula tayo ng mga negosyo ng walang puhunan, eh ang mo talagang ipupusta e eh yung core gift na binigay sa'yo ng Diyos na magkaroon ng value yan sa mas maraming tao. Ang realidad at problema kasi sa pagninegosyo dyan sa plan 2 na isystemize yung iyong galing eh hindi consistent ang pasok ng pera. May pupasok na pera malaki pero every time na babagsak yung pasok ng inflow ng cash flow, madidepress ka, may ka. Ma papagod ka, maboburn out ka. Dahil walang steady source ka ng cash flow para may pangkain ka o panggasto sa mga essential na bagay. Ang tendency, magiging talunan ka. Kung nandun ka naman sa mundo ng pagninegosyo na, sa plan 2, kung paano ka magkakaroon ng free time, ito yung may business ka na. Pero hanggat hindi ka nagkakaroon ng free time dyan, kahit marami pang pera pumapasok sa'yo, mali yung ginagawa mo dyan sa business mo. Kailangan meron kang plan 2. May plano ka kung paano aandar yung negosyo mo kahit wala ka. Kasi ang kailangan mo sa plan 2, time. Libreng oras na hindi ka konsumido sa negosyo mo. Libreng oras na kaya mong trabahuin yung papunta sa plan 3 which is to change the world plan dahil sobrang hirap i-work ng plan 3. Ano ba ang plan 3? Ang plan 3 ay kung paano mo o plano mo kung paano mo pagduduktongin ang iyong negosyo, ang gobyerno, ang mga bangko at ang masa ang napakaraming tao. Sa ganyang paraan, pag napagduktong natin yan, yan ay yung may chance tayong baguhin ang mga mali sa ating henerasyon. Napakalabong magsimula kagad ka sa plan 3. Diyan ako nagkamali nun. Ang plano ko kaagad ay kung paano paano babaguhin ang mundo. Wala naman akong pangkain. Kaya bumalik ako sa plan 1. Anong kakayanan ko para may sustainable akong pasok ng pera? Hindi ko man ikayaman, pero at least hindi ko na inaalala kung saan ako dudukot ng panggastos. At sa buhay ko noon, kahit lugi-lugi ako, meron akong isang abilidad na kaya kong kumita ng pera, which is yung mag-develop ng website para sa negosyo ng may negosyo. At ayun yung plan 1 ko. Meron akong plano na kahit anong mangyari, meron akong kakayanan para kumita ng pera. At dahil may stable akong pumapasok na pera noon, kahit hindi ko ikayaman, at least may pangkain ako, may panggastos. Kaya may chance akong i-execute yung plan 2, which is yung magkaroon ng negosyo na magbibigay sa akin ng malayang oras. Para pag may malaya naman na akong oras, eh matrabaho ko na kagad yung mas mahirap na trabahuin, which is yung plan 3, na baguhin ng mga mali sa mundo. O magampanan yung mga pangarap na napakalaki na tinanim ng Diyos sa aking mga puso. Ngayon, lahat ng maririnig mong advice, mga kasosyo, isipin mo kung nasa ang plano ng buhay mo yan isisiksik. Hindi yan halo-halo. Magkakaduktong po yan. Ang mundo ng pagnegosyo at ang laban ng tunay na buhay, it's all about reinvesting. At iba't ibang klase ng plano yan. Ang tunay na investment ay hindi isang plano lang. Ang tunay na investment sa ating buhay ay it's a group of plans. Maraming plano. Saan mo ito gagamitin mga kasosyo? Saan ito magagamit? Halimbawa may naririnig ka nagsasalita na nag advice tungkol sa insurance, tungkol sa security. Ngayon alam mo na kung saan mo ilalagay yung mga naririnig mong plano na yun. Which is dun sa plan 1. Dun sa pangkain na plano. Dun sa essentials na mga plano. Kung may nagpapayo sa yung mag-ipon, ngayon alam mo na kung saan ilalagay yan sa yung plano, which is dun sa pangkain na plan, dun sa essentials at hindi para baguhin ang mundo. Hindi mo mababago ang mundo ngayon dahil ipon ka lang ng ipon. Pinapaunawa ko sa inyo mga kasosyo na matuto kayo mag-isip kung nasang parte na kayo ng inyong buhay at hindi kayo ma-stuck higit sa lahat sa isang plano lang o sa isang bagay lang ng inyong buhay dahil may kaduktong pa yan at may kaduktong pa ulit. So muli, ano yung unang plano? Pangkain plan. Kailangan maging sustainable ka personal. Hanapin mo yung abilidad mo na kaya mong kumita ng pera. Kahit anong estado ng ekonomiya, eh may kakayanan ka pa rin kumita. At yung plan 2, pag kumikita ka na, hindi lang sapat na kumikita ka. Kailangan maialis mo yung sarili mo dyan. Kailangan maging systemized ang iyong buhay pag ninegosyo. Kailangan hindi ka solo. Kailangan magkaroon ka ng maraming oras o libreng mga oras para trabahuin yung ibang mas mahihirap na bagay. Napapunta sa plan 3 ng iyong buhay. Hindi padali ng padali ang mula sa plan 1, papunta sa plan 2, papunta sa plan 3. Iba't ibang klase ng plano yan na pagduduktungin nyo mga kasosyo. Iba't ibang klase tayo ng plano. Iba't ibang klase ng abilidad. Pero ang pare-pare sa atin dyan ay yung resulta. Plan 1, ang result nyan, steady na may panggastos ka para hindi ka may stress. Ang plan 2, ang resulta nyan, eh may libre kang mga oras. Free time na hindi pang gimmick kung hindi para trabawin pa yung mas mahirap na bagay. At yung plan 3, yung plano natin sa buhay na magampanan yung mission natin dito. Iba't iba man tayo ng misyon o ng mga malalaking pangarap pero isa lang epekto niyan. Magagawa nating mas tama ang mga mali sa mundo na ating dinatnan. This plan 1, 2, 3 takes time. So many years. Hindi biglaan mga kasosyo. Ang mga malulupit na bagay ay hindi nagaganap ng biglaan. It takes so many years. Kaya okay lang kahit matagal. Importante umuusad. At alam natin kung saan tayo papunta. Para hindi malustay o maagaw ng iba yung mga pinupundar natin na pera at higit sa lahat ay oras. Magplano ka mga kasosyo magplano tayo at mag-stick tayo sa plano. Huwag tayong manggaya sa plano ng iba. May kanya-kanya tayong plano. May kanya-kanya tayong pinanggalingan, kaalaman, background experiences kaya walang kopyahan. Ang plano ko ay plano ko. Ang plano mo ay plano mo. Ang tanging pinauunawa ko lang sa video na to ay walang isang plano kung hindi duktong-duktong na plano. Para alam mo kung saan mo ilalagay ang mga payo na pinaparinig nila sa iyo. Ang pagtakas sa kahirapan ay parang tayo ay nasa loob ng isang bula na kahit anong gawin natin ay nandudun lang tayo sa loob. At ang madalas na binabagi ko sa ating mga kasosyo principal e eh kung paano tayo makakaalis sa bula na to gamit ang kung anong meron tayo. Hindi lang maging successful sa loob ng bula. Bagkos makaalis tayo sa bula ng kahirapan na to, yung tunay na makalayas para makarating tayo doon sa kabilang parte, doon sa other side. Kung saan iba na ang batas, kung saan iba na ang palatuntunin, iba na ang labanan. At doon ko tayo gustong lahat makarating mga kasosyo. Kaya galingan mo sa iyong negosyo, gagalingan ko sa aming mga negosyo at magkita-kita tayo sa dulo. Iwasan nating magmadali mga kasosyo. Sobra rin ako madaling madali noon. Kaya mas lalong napatagal. Stick to the plan. Tatlong plano yan pero duktong-duktong. Huwag -duktong. -duktong. Wag palilito, huwag pauuto. Lahat ng pera mo, oras mo, sa'yo yan. Huwag mo ibibigay sa iba. Gamitin mo yung mga resources na yan para makarating dun sa susunod na plano. Salamat sa pagtapos ng video na to mga kasosyo. Huwag kalimutang ilike tong video na to at magsubscribe kung iyong nagustuhan. Trabaho malupit mga kasosyo. Bawal tamad. Lord to God, I love you. Let's change the world. Ciao, bye.